Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Action Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:39. Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Martes, pitsa 11 na bulan sang Agosto tuig 2020. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, national, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente, may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo, diri lang, sa Action Reports, first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong ginalan sa aton mga balita lokal, 4.7 milyones nga balor sang proyekto sa dalom sang PRDP, ginton over ni Gobernador Lacson. Doktor sa syudad nagpabutyag sang kabalaka sa clustering sang COVID-19 cases sa BPO kag Bacolod Government Center. Rider patay matapos nakabunggo ang motorsiklo sa riling sa siyudad sang Bago. Balita nasyonal, isyu naton karon nga nagsaka na sa 27 ka mga petisyon na ginfile sa Korte Suprema nga nagakwestiyon sang legalidad sang Anti-Terror Act. Pinakaulihi nga nagfile amo ang Center Law Bira Files Foundation for Media Alternatives, democracy.net.ph, Lyceum of the Philippines Law Professors, lakipman si Dean Solidad Diriquito Mawis nga nagapangabay sang temporaryo nga restraining order batok sa bag-o nga layi. Ginangkat sang petitioners ang anti-terrorism law nga ginpatuman tinalikdan nga bulan sa tunga sang kahadlok nga posible mangin lehitimo ang pagpang-atake sang gobyerno sa mga aktivista. Ginkwestiyon sa mga tagreklamo ang hindi klaro nga definisyon sang terrorism kag other related crimes. Suno sa mga petitioner, ginpakita sang Kongreso ang ila misplaced priorities paagi sa pagbalay sang lahi karon nga may COVID-19 pandemic. Nagadamo ang mga nagapetisyon batok sa ining lahi, ining Anti-Terror Act. Madamo ang nagakwestiyon, madamo ginakulbaan, nagkalain-lain nga sektor ang nagpasaka petisyon sa Korte Suprema nga untaton ining makakululba nga klase sang lahi nga ginlagdaan ni Presidente Rodrigo Duterte. Kulaton ta kung ano ang ipalayag sang Korte Suprema. Ano ang tindog sang Korte Suprema en Bank? Bilog ini sila. Magasapol, magapungko ka magapagwa sang desisyon kung ano ang isabat sa mga nagpetisyon batok sa among lahi. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4
42 na. Morning anay, sa aton mga plantador gamay et dalagko man, are, ang pila ka mga pamaagi sa pag... Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong yung kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo.
Diyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sagsang anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Philippine Standard Time, las 4:51 na. Morning! Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta kamo? Anano ang mga balita nga nagtuluhaw sa sulod sang 24 oras? Kamusta ang mga dalanon? Kamusta ang mga merkado? Kamusta ang aton mga kauturan? Kabugtawron, tapos ng korpyo, 52 minutos na ang nakaligad. Aber, check upon tang aton patrol sa pagdulong sa sitwasyon sa dakbanwa sang Bacolod. Sa sini nga mga tinion. Balita sa patrol. Updan kita ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin! Aksyon Fred, good morning. Ang sitwasyon subong sa Metro Bacolod masyado pagkatauhay, no? And ang patrol ari diri mismo sa tubang sa Bacolod City sa New Government Center. Aksyon Fred. And ang sitwasyon diri damo di may mga naga-jogging sa kilid sang City Hall, and at the same time ang iba nga mga call center ari man diri naga-relax, naga-pungko ang call center agents diri Action Fred gikan man sa pihag na building abi sa may Panasiatic. And ang sitwasyon sa sining nga kagahon sang nasiling tana sa tubang sa New Government Center nga
sarado, no? Ginbutangan sa baral ang tubang mismo sa main entrance ang New Government Center nga masulod ka sa ila opisina abi. Bangod action na Fred ang subong adlaw, umpisa subong adlaw. Actually kahapon pa pero subong adlaw pag siguro na ang disinfection, no? Ma-disinfect sa sulod sa New Government Center sa Piaksini nga may anong ka mga persona ang nagpositibo dati sabay sa may Lantax Division. So subong nga kaagahon ari pa man diri may mga bantay, may mga gwardiyaman ka ang isang poso and of course ang mga kapulisan naton sa likod man sa nagabantay man sa sini nga kaagahon. Pero wala aya opisina subong. Section na Fred. Sirado. Sarado, wala opisina subong diri mismo sa New Government Center, but we have the information from some personnel, no, work from home, no, may work from home. In fact, action na Fred, may arimin diri nga gamay nga notisya na butang sa tubang sang NGC sa may Crystal Ayon nga those who will process burial permit, please go to Galo Street, no? Makadtos Galo abi and look for Janet Ledesma. So amo ni ang isa sa mga notisya nga nabutang sa tubang lang sa pertahan o sa main entrance, main door abi sa New Government Center action na Fred. So at least subong we have the information man kay sa gikan man sa Poso Guard nga tubtob Biyernes ti ang pagsarado ti dalasana ni Sabado kag Domingo kay komo action na Fred nga ti Sabado Domingo kuno siya mo adlaw sang pagpahuway man sa mga empleyado. Sa umaring sitwasyon na diri sa area, nami ilang taon action Fred kay mga pilakita ka mga kauturan diri akong kaagahon, diri na sila nag-jogging, nag-exercise, while ang iban nga mga street cleaners ang temporaryo ang karon nagapaninlo naman sa ila sining area, mayara paninlo sa tubang, mayara sa likod kag kilid, mayara man sa main kung sa may sa National Highway action of Fred, no. So umali nga pila ka mga sitwasyon diri, pila ka mga nalabyan man sa patrol action Fred ang operation man, no, sang isa call center o kon sa isa call center diri sa area sa Panasyatic sa Piaksini nga may yaraman mga nagpositibo base man ini sa panaysayon kag information nagikan kay sa BC Alcalde di Vice Mayor Elcida Familiaran. So subong sini masyado man kasako sa pila ka mga kapulisan naton along Bacafur nga nagalambiyong sa sining kagahon, particular diri sa area sang New Government Center. Ang sang nasilingta na ati amat-amat naman sa pagbiyahe ang pila ka mga jeepney o kung mga salakyan di pasahe sa sining kagahon. Plus ang mga tricycles, of course, hindi maligawan ara gid na sila diri action of Fred nga nagabiyahe kuha, nagapampick up man sa mga pasahero. Gahulat man nga ti hawat pa na makat nga temprano pa makaamat-amat na sa pag-income, no, para sa aton sining mga kauturan. So maling sitwasyon karon diri sa area sa New Government Center sang nasilinta na suliton tatubtob sila Biyernes nga sarado ti dalasan ni Sabado kag Domingo bangod day off man adlaw sang pagpahuway, no, sa mga empleyado. So rekta diri sa area sang New Government Center ang observation sa patrol ang ginadulong man sa inyo sang Santon Plus Herbal Coffee Mix amali ang kape nga puno sang yerba kape nga makahatag pa sang relaxation sa imo lawas. Rekta sa patrol ang kaaksyon nyo, Aksyon Alvin Craba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:57 na. Gadamo ang mga nagkalamatay, madamong nagkalaigo sa COVID-19. Aber ang tanan-tanan nga mga ginapatuman sundon ta. Kami direo sa Waragwagan, face mask man, bisan ka program, bisan mabulubudlay, ulo antos lang. Parang sundo na to kung ano ang mando nga makapaayo sa aton tanan. Ay ho, daw makakululba ang nagakatabo ngayon. Wala iban, gasaka lang ang COVID-19. Sa aton mga utod,
amo ining pinaka-importante, libre nga medical check-up, libre nga konsultasyon sa Life Extension Clinic. Kinahanglan ninyo ini para nga proteksyonan dipinsan ng aton lawas sa karon nga pamalatian. Alas 9 sa aga tubtob, alas 3 ang takna sa hapon. Sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila standard gid kag acceptable ga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pinaka-importante sa tanan makabakal kamo sang ila sini nga produksyon sang bulong. Ini balang para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na
na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa 4.7 milyones ka balor sang proyekto sa idalom sang PRDP Ginton Over ni Gobernador Lacson. Balita Kapitolyo. Detalye upon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Apisar sa nga ginapangatubang problema dala sa COVID-19 nga pandemya sa gihapon padayon ang ginapatigayon nga pag-turnover sa gobyerno provincial pagi sa kay Governor Bong Lacson sang pundo para sa nakalain-lain nga mga proyekto. Kahapon iyagin pangunahan ang pag-turnover sang cheque balor 4.7 milyones ka pesos sa La Castellana 1 Personal Multipurpose Cooperative. Pagi sa chairperson sa rin nga si Judith Obordo, agad to ang gastuhan, punduhan ang Negros Swine Integrated Enterprise sa idalo minisang Philippine Rural Development o kon PRDP. Ang ining kantidad ang kabahin sa kabugusan nga balor sang proyekto nga nagalakip sa enterprise kag infrastructure na hamtang sa Barangay Robles, La Castellana, Negros Occidental. Ang investment for rural enterprises and agricultural and fisheries productivity o kon enterprise development component ang isa lamang sa mga components sa nga PRDP nga nagatuyo para nga mapasangkad pa kag ma-develop ang agriculture kag fishery-based enterprises pagi sa paghatag sang technical, financial kag infrastructure support sa eligible nga mga grupo sa targeted project areas sa probinsya. Ang pag-turnover ginpatigayon sa Governor's Office sa Kapitolyo Provincial. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo Provincial, aksyon na Marlon Hinubaya. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:07 na. Mabalik kami. Dugang nga mga balita, dugang nga mga isyo. Pagkatapos ining 5 minutos nga paid program. Stand by. Agapasimbangwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan.
tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa bisan anong ang kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
ginapamati Alamon ginasandigan Tingog sang probinsya Kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala Paglaong kag kasanat Tinuig na nagligan Ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw Sa pagtuhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radyo Bacolod nun kag Negrosanon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamato Philippine Standard Time, las 5:14 na. Morning anay, sa aton mga mangunguma, problema, nubo ang patubas, may solusyon. Unique. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Uy, ang Corazon Locsin Montelibano Regional Hospital hindi na magbaton ko, no? Temporaryo suspendido ang admisyon sa mga sospitsado o kon probable COVID-19 nga mga pasyente. Suno kay Dr. Julius Drilon, ang medical chief to sa hospital. Bakon amo puno ng bed capacity, madamo ang mga nagsululod nga pasyente igo sang COVID-19. Kita mo, ginsira ang government center temporaryo, disinfection, duwang nagkalamatay, madamo ang nagkalaigo sa pila dira kasangasang gobyerno sa new government center. Sumuman sa pila ka mga kabarangayan sa syudad sa Bacolod. Nagadamo, imbes nga magnubo, nagadamo ang nagkalaigo sining kagaw nga ni. Amo na ginasiling naton, kung nagalagaw ka, may mo tapikan ka sa kagaw. Hindi na kita magpabinturar pa. Kung daw wala ka malang importante nga himuon sa gwa, hindi na magagad pasimpalad. Aber, pahimunong sa sulod sa puluyan, madamo ang trabaho nga mapuslanon sa sulod sa puluyan. Tinluan ang puluyan, pamunyag kada tanom, panglaba kada, pangluto ka, tanan-tanan nga mabilihan nimo sa sulod sang imo puluyan. Luan plus lang anay kita para sa kayuhan sang kabilugan. Kung magduga ining COVID-19, ambot silang hindi man kita makabalik sa aton kinaandan nga pagpangabuhi. Wala ya sang normal nga matabo sa pungsod Pilipinas, mintas tanto wala sang baksin, wala bulong ang COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:18 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa,
mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions, at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo.
danon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sa anong kalintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya, o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba.
20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Natun sa City Hall, doktor sa syudad nagpabutyag sang kabalaka sa clustering sang COVID-19 cases sa BPO kag Bacolod Government Center. Balita City Hall. Detalyo po di Action Dale Salazar. Action Dale, please go ahead. Mayag Action Fred, nagakabalaka sa karon ang grupong Philippine College of Physicians Negros Occidental. Kasunod nga mayara na sang na-record nga clustering sang COVID-19 cases sa mga workplaces diri sa may Bacolod City, kang sa mga BPO company kag sa may Bacolod Government Center. Sa interview sa Action Radio, ginpahayag ni Dr. Michael Salvador, ang presidente sang Philippine College of Physicians Negros Occidental, nga nagapanawagan ini sa Action Fred sa mga BPO company kag iban pa nga kon mahimo magpatigayon sang Initiative Action Fred kang isang temporaryo nga pag-untat sang ila operasyon para magpatigayon sang disinfection o kon pwede man ipatuman ang skeletal workforce o kon ang work from home nga setup. Nanawagan man si Dr. Salvador sa mga empleyado nga kung mahimo hindi pagkakasona ang ila sining face mask sa tion nga yara na sila nga trabaho bilang precautionary measures kontra COVID-19. Nagalaom si Salvador nga ang pagtaniwan sang huben nga COVID-19 patient diri sa may Bacolod City ang magaserbi nga eye-opener sa tanan nga ang COVID-19 ang wala sang may ginapili nga edad. Ang munsubong worry is ang tawag naman yung workplace clustering, no? Like for ako sila specific call center, sa NGC, sa iba pa na possible offices, kaya ang suwelga tao ga mas tuod bagwa to pagabot sa opisina ginakakas nila. Nabatian si Dr. Michael Salvador. Hindi gid magkalipat nga magbakal kag mag-inom sang pinaka-epektibo nga food supplement. Ini amo ang Santon Plus Gold. Ang Santon Plus Gold mga aksyon na may
Kag syempre hindi man magkalipad nga mag-inom aksyon nyo sa Bacolod City Government Center. Action Lady Salazar. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippines Standard Time las 5:34 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na ngay, sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon nga ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dalang nagpalanggan. Padayon Aksyon radyo,
Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginagampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas,
pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyon. Ay matapos nakabunggo ang motorsiklo sa riling sa siyudad sang Bago. May report si Action Brian Morden. Action Brian, please go ahead. May aga-action na Fred, patay gining motor rider matapos nga na-aksidente dira sa National Road sa Barangay Maaw, siyudad sang Bago, sang nagligad nga gabi. Ginkilala diri ang biktima si Jupet Espinosa, 24 anyos, sang Estrella Village sa Zone 6, siyudad sang Victorias. Sa pagpangusisa diri sang Bago PNP sa pagpanguna mismo ni Police Major John Joel Batos-Batusan, ini nasambit iyang biktima sakay sa motorsiklo kag medyo padasig ang padalagan action Fred. May likoon sa lugar, wala iya mahingagaw liko kag didto siya umigo sa railings sang dalan na lampos gining ulo niya. Medyo malubha gid ang iya sining kapilasan nga naagom, ginhingagaw pa ini dala sa hospital apang gindeklara sang attending physician nga ini ang patay. Sa along National Road o Puro Clinic, Barangay Maaw, sa babang area natin, natabuhin sir ang non-collision traffic incident wherein according sa investigation natin sir, medyo madasig ang blagan din sir na siya sir sa curve na way na miscalculate niya mag-overshoot sir, nagbubuhan niya sa railing. Inabalita ini sa Action Brian Morden nag-report una sa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time las 5:45. Mga blatter entry pagkatapos ini. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinaka-epektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sinong may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing.
hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay, sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:51 na, mga blatter entry. Opisyal nga nabalhag sa record sa ngaton kapulisan. Balita sa patrol. Idulong sa aton ni Aksyon Alvin Graba. Aksyon Alvin. Aksyon Fred, nagnubo ang kaso sining mga curfew violators. No? Actually, nagdangat lamang sumasubra 50 to be exact 58 Aksyon Fred. No? Base sa mga nakatuan tang mga backup stations. And ang may pinakanamadamo diri nga nakaladakpan ang iyasang police station number 4 nga may ara 3C ka mga person na violators umpisa sa alas 8 kagabi and tubtob alas 4 sini nga kaagahon. Now sa dugang pagidnaton nga mga balita, duha ka mga persona ang nakaladakpan kagabi sa separadong bypasta operation sang mga kapulisan sang sa idalom sa Bacolod City Police Office. Aksyon Alvin. Yes, Aksyon Fred. So asod-asod na, no? Pila kadlaw siging bypass, no? Di man, maayo pa ganin ni Aksyon Fred at isa kahit papano mataamat naman para buwilan man mga pasaway at mga drug pushers sa syudad sa Bacolod. In fact, kagabi Action Fred, nadakpan, arestado ining si Chris Poha, 31 anyos, nagapuyo man siya sa barangay Estefania, diri siya sa Bacolod. Ini siya ang nadakpan o kung ginaresto sa grupo ni Police Major Sherlock Gabana. Di nasunod diri kay Gabana, na-recover diri kay Poha ang suspected shabu, more or less, mga 9 gramos. Ang market value, mga 61,000 pesos. Pero, nakuha sa Action Fred, nakuha man diri Poha, ang isa ka M3 caliber 9mm grease gun with 2 magazines. Nakuha pa diri ang isa ka 9mm pistol nga may 3 pa ka magazine, Action Fred. May tear gas pa nga nakuha sa iya. May ara pa ka 60 ka bala, Action Fred. Live ammunition sa 9mm. Kag madamo pa nga mga illegal drug paraphernalia nakuha man sa suspect. Sa
karon ining si po ang ditinido karon sa custodial facility sa police station number Ano na siya, parente sa Puhatos, Brago? Manghud ni Rami Poha sa Banago Action na Fred. Sa dugang pagid nga balita sa station number 6 ang street level individual ang nadakpan man kagabi sa gintingog nga puwersa sang RDEU kasubong man sang police station number 6 led by Police Captain Elmer Bonilla. Resulta diri sa pagkadakop kay Rudolph Guillermo din sunod diri kay Police Captain Bonilla na recover sa suspect ining 11 tanang ka plastic sachet sang suspected Cebu more or less mga 7 grams nga may 46,000 ka pesos ang pili. Amuning balita sang patrol ginadulong man sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C patrol ang aksyon nyo. Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Simbanwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ang ginapamatian namon ginasandigan. Tinog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, samsan anong kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan.
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time on minuto ang nabilin, mapangot kita sa takna alas 6. Standby na sa aton Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita, Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Ann Dipensor, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,